po itong bahay niyo? Pinapalis pa po ba kayo dito? Ha? Pinapalis pa po kami dito. Kasi uuwi na daw po kasi sila. Paano yan? Upo na po kayo. Wala pa tayong malilipatan nyo tayo. Wala pang nag-i-sponsor na ano. Pero kung sakali tinapaalisin kayo dito, okay lang sa inyo na doon muna kayo sa bahay? Hindi po. Ha? Ano na lang po kami dyan kung saan kakaya naman sa inyo. Hindi, wala naman natutulog doon sa isang bahay namin. Doon. Huwag na po. Hindi, wala naman Kakaya. Kahit na po. wala naman natutulog doon te. Napabayaan na nga. Eh paano kung paalisin kayo dito, saan kayo pupunta? May mapupunta ba kayo te? Wala naman. Oh. Kaya lang, makikipag-usap naman kami kung saan dyan. Eh doon nga sa bahay. Hindi naman namin bahay yun. Yun sa nanay ko, bahay ng nanay ko, wala naman nakatira. Eh di pwede muna kayo doon. Kahit isang buwan o ilang linggo. Habang wala pa tayo nakuhang sponsor na. Okay lang sa inyo tayo. Kompleto naman doon, may tubig, may ilaw. Oh, sige na daw, sabi ng bata, gusto mo? Iya po. Kasi malay natin baka mamaya paalisin kayo dito bigla. Paano yan? Hindi pa kasi ako niyan makakapag-desisyon kasi bago ako mag-desisyon, yung asawa ko muna makakaalam. Ano kasi nauwi si Tatay Arnel? Ngayon, alas 5. Alas 5. Buti pa dito kay Ate Leslie. Kahit ganito si Ate Leslie. Pero yung ano niya, kaldero, waputi. Oh. Ito, tulungan mo yung mama mo maglaba. Ikaw ba, halika. Paano kung dumating yung time na paalisin kayo dito, papayag ka na doon muna sa bahay namin? Opo. Oh, si Ate Leslie, ayaw. Kakahiya kasi. Wala naman tao doon. Kasi ng takbo, siguro na akuan yung paa niya sa paglakad niya. Nadapa siya doon sa may burubundok na lupa. Tapos meron pang yung inanuhan ng nyug, taob doon yung nabagsakan niya. Doble-doble yung nabagsakan niya. Yung pinagkayudan ng nyug, tapos yung bundok-bundok na lupa, matigas. May tao yata ate. Po, May tao yata. May isad ka yata. ikay. Natikli may nagpahal na bagay sa inyo da. Ano? Ano po ate? May nagpahal na po na sa inyo sa naistaran ninyo. Pinapaalis na sila dito? Oo. Kailan na po? Kailan sila pinapaalis? Ngayon po. Ngayon na? Oo. Ngayon na? Oo. Mismo? Ngayon po mismo. Oo. Okay. Kakasabi ko lang Ate Leslie. Ngayon po. Kakasabi ko lang pag pinaalis kayo dito, paano yan? Sino pupunta? Saan kayo pupunta? Bakit daw po Kala ko Ate Leslie, nakapag-usap na kayo ng Nung may-ari. Nung una kasi, kinausap ko siya nung Oh. bago pa kami, sinabihan niya paaalisin. Sabi ko, maghintay-hintay. Oh. May hinihintay pa kako kami. Paano yan ngayon pinapaalis na kayo? Diyan na lang kami matulog sa may puno ng marog eh. Okay. Ay, hindi pwede yan, ate. Hindi pwede. Kailangan umalis na kayo ngayon dito. Kailangan na talaga. Ngayon na. Ngayon tawag doon sa amin kahapon. Kung kaninong bahay daw to. Sabi ko, may sabi nung lalaki, pwede daw kausapin ko yung may-ari nito. Pag-usapan ko doon na umalis na ngayon. Kasi may papatayan daw to ng bagong bahay. Kasi dito na sila dito ngayon. Patatayan ito ng bagong bahay. Oo. Hindi naman nga sa amin yung bahay kasi
Kung sa amin yan, makakapagawa kami ganyan. Oh. Ngayon, paano nga po yan ate? Pinapalis na kayo dito. Ngayon di. Ngayon daw. Ngayon daw, ang alis na. Ang bahala ng Diyos. Ernel, kumusta po? Diyan na guys si Tatay Ernel. Paano yan, Tay? Andito si ate oh. Ano? Napaalis na kami dito sa bahay. Kailangan nyo nang lumikas ngayon. Ngayon mismo. Ayan, Tay. Ah, Sabi ko, dahil pinapalis na po kayo dito, may bahay kami doon na walang nakatira. Doon na lang muna kayo kahit ilang buwan. Ano po yung masasabi nyo, Tay? Pinapalis na po kayo dito. Mayo ako magigiling ko lang kung pagpapahali na. Alang ang makisuhay ako. Akong bahala sa inyo, ha? Huwag kayong mag-alala. Andito ako para tulungan kayo. No? Ano, marami akong bata. Ako na bahala, sagot ko na yan lahat. Ilan yan? 3? Gusto mo dagdagan pa? Hindi na Patawain matanda natin si na Tatay ako. Ernel kasi medyo stress si Tatay kasi pinapalis na sila dito. Kahit ilang buwan, kahit ilang buwan kayo doon, Tay, ako na bahala sa inyo sa mga kailangan nyo. Ngayon, Ngayon na daw po. ngayon. At bukas at Hinihintay ka lang po dumating.
Ha? Simula po ngayon dito na kayo dito dahil sa inyo po yung bahay na to. Sa inyo po yung bahay na ito. Leslie, kapain mo yung bahay mo, Ate Leslie. Kung hindi mo makita, kapain mo na lang. Sige, kapain mo po. Ibig na. Oh, sige. Guys, ay, ini pala ang agong. Ay ka pala ang... Ano masasabi mo tayo? Malungkot pa ba o masaya? Bakit hindi mo maintindihan? Pinalis kayo na dahil lilipat na kayo dito ngayon. O, saan yung bahay ito? Ano masasabi mo kaya, ano? Kuya Ernel, sa bago mo bahay? Maraming salamat po. Pinalis kayo doon dahil lilipat na kayo dito. Ano, peprank naman? Oh. Akin yan, certificate para maibigay natin sa kanila. Paano ba umiyak si Kuya Ernel? Si Ate, hindi pa kasi na. Sandali lang na, bago tayo pumasok sa loob. Asan na yung certificate? Basahin muna natin yung certificate. Naiyak pa kasi Ate Leslie. Malungkot ka ba na Ate Leslie? Ha? Hindi na po. So, yan, pasalamatan ba tayo pumasok dito sa bahay? Pasalamatan natin. Si Ma'am Aluha ng Hawaii. So, unang-una nagpadala siya ng 100,000 para dito sa lupa. So, pangalawang padala niya, 52,000 para dito sa bahay. Si Miss Night Angel, 4,300 pandagdag dito sa bahay. Si Ma'am Emma Adamson, 4,918. Si Ma'am Pinky, 1,000 pesos. So, bago tayo pumasok sa bahay. So, ito yung patunay na sa inyo po yung bahay. Certificate of Ownership. This is to certify that Leslie Pacate, tama po, Pacate, is legal owner of the 8 Pabahay Project of Buragon Nani at Zone 5, Barangay Yunuhuyun, Tigaon, Camarines Sur. Ibig sabihin nito, notice, selling the house and lot is strictly prohibited. So, ibig sabihin tayo, hindi po pwedeng ibenta ito. Kung ayaw nyo na po dito tumira, pwede nyo pong ibalik sa amin yung lupa at bahay. Sa tingin ko naman, din nyo naman gagawin nyo na. Hindi. So, yan, ibibigay natin ito ngayong A4 ng 22 ng April. So, 2022. So, tay, sa inyo na po ito. Ay, si Ate Leslie pala. Si Ate Leslie pala. Sa ikat nyo na rin yung yung ribbon, asan yung nito? Si tatay na lang magupit. Wow, may surprise yan. Ayan po. Sige. Ay, doon mo tayo, sir. Yan. Isa pa. Sabay-sabay kayo. Dito kayo, bay. Akin na muna yan. Buksan nyo yung pintuan. Sandali. Day mahiling. Ay, day mahiling. Sorry. 1, 2, 3. Wow! Sayang di makita ni Ate Leslie. Kapay na lang ni Ate Leslie. Tuloy po kayo sa bahay niyo. Buksan natin yung yung bintana. Buksan natin yung bintana. Wow. Sana all. Pinutuan na. Nilagyan pa ni Felix ng panggatong para gagatong na lang kayo. May CR din po dito. Ayan, may CR na din po. May timba, may planggana, may tabo. So dito naman, yung lulutuin na lang yung kulang. Tapos ito may walis pa. Yan, salamat kay Felix. So nilagyan ng panggatong para daw pagpunta nila dito, may panggatong na sila. So mayroon din ditong pitchel, baso, plato, tsaka itong lalagyan. Hindi po, kanina talaga naiyak ako doon kasi bigla lang kami paaalisin. Tapos po ngayon pagdating namin, ayaw ko nga sana kaninang sumama sa inyo kasi nakakaya talagang makitira sa
hindi naman sa amin bahay. Kaya naiyak ako kanina doon, kaya halos ayaw kong umalis doon kanina. So ngayon, ano feeling mo ulit, Ate Leslie? Hindi ko maintindihan na parang maiiyak. Sabi ko tayo. Surprise ka na tayo. Salamat po muli kay Ma'am Aloha ng Hawaii. Bale, nakapagpadala po siya ng dito sa lupa yung 100,000 plus 52,000. So 152,000 lahat yung naipadala niya po. Salamat din kay Miss Night Angel sa 8,670. Kay Ma'am Emma Adamson 4,918. Tapos kay Ma'am Pinky 1,000 pesos. So ito, bumili po kami ng isang sakong bigas doon po sa padala ni Ma'am Night Angel. Tapos yung tira, doon po yung napunta sa bahay na to. Ayan, salamat po ulit sa lahat po ng ating mga sponsors. So ito pong bahay, double walling po ito. Kaya hindi naman ito mainit. Yero nga lang yung yung dingding sa loob, sa dingding sa labas, yero. So nilagyan natin ng double walling. So hanap buhay na lang yung hanapin nyo. Pang araw-araw na lang na. May bahay na, may lupa na. Pero parang si Ate Leslie hindi pa rin nag-sink in sa kanya yung bahay na binigay natin. Parang malungkot pa rin. Hindi ko lang po kasi lubos maisip kanina eh. Bigla akong pinapalayas doon. Pagod pa naman ako sa kalalaba. Tapos bibiglain lang akong palalayasin doon. Pasensya na kayo na kanina. Medyo talagang naramdaman ko din yung naramdaman nyo. Ikaw ba naman palayasin doon na bigla? Hindi nyo alam kung saan kayo pupunta. So, pinapalis ko na kayo. Ako mismo yung nag-utos na paalisin kayo doon dahil dilipat na nga kayo dito. So congratulations na. Maraming salamat. Ngayon pala sa pinadala ni Ma'am Night Angel na 4,000. Yung kanina pinadala niya ng 4,387. Ito yung binili namin bigas. Ito may tirang 2,000. Ay, may tirang 2,000. Ikaw na yung bahala dyan, Ate Leslie na. Buti naman po at pabalik namin sa BMC, meron na kang gagamitin. Ano pong gagawin sa BMC? Papacheck up pa yung kamay Ay, niya. magpacheck up nito. Yan, pasalamatan ko din si Miss Urago Haneda. Siya yung nag-ayos dito sa loob. Siya naglagay ng cortina. Itong floor mat. Siya yung bumili na itong mga lahat na ito. Maraming salamat kay Miss Urago Haneda sa suporta. Yan, sa mga viewers natin, sa punang viewers natin ng mga OFW at sa ating mga sponsors, maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.